the haters off. Don't quit your daydream. Yeah, no matter what it costs, I wanna see you in the stars. One day you'll thank me, even though we're now short. I know you go far, don't quit on me. Kaya, Oo, ba't nakasalrado nga ng store? tanga to. Nakasalrado. Jokolaton. Kulaton na. Cinti, G street TG nga to. Yung water refilling, ako nakasarap. Jokolaton nga rod. Yung nga kulaton. Star day guy. Dito nga, dito yung magkakato dito. Yawan. Ha? Water one? Wow, nakalat sa kamatang.
first meal. Don't you notice how hard I'm trying when there's no one else around? Me and you and awkward silence. I keep sneaking little looks your way. One day I'll be brave enough to look at you and say, oh, the burning pain when you don't realize you are my one. Kanya ba dyan eh?
Hey guys, so I just got from the grocery store. Bali, I'm gonna show you yung pinili ko. First muna is, I got this bear brand na buy 10, 1 free. Sucker of freebies. So, I got this sale. Wala ko kasi, meron kasing pay dyan eh, hindi ako uminom ng pure na coffee. Dapat may gatas or basta kung ano na. So, got this. Next is ito, Scotch Brite. I just moved in kahapon dito sa Baguio. Kahapon ako biyahe dito sa Baguio. So, yeah. Next is a bunch of canned goods. Bali, itong sardinas para sa akin. Itong corn tuna. Masarap to isahog sa mga vegetable. Bok, ganun. Snap and chocolate. So, bought itong glutinous rice. Sarap to pang merienda gawing carioca or fried. So, canned goods rin to. Hans. Nakita ko kasi may bumili kay bumili ako. Favorite ko to, super stick. Gusto kong super stick compared sa stick ko. Parang mas chocolatey kasi ito. So, other snack, not mani. Pancake mix sa breakfast. Huwag akong magluto. Pancake mix. Next is water. Ayun, water bottle ko. Stay hydrated. I also got yan. Lately na lang ulit ako nag-noodles pero kasi noon kasi hindi ako nag-noodles. Pero ngayon, convenient kasi kung wala kang ulam, ito lang kasi dog rice. So, bread pan. Sarap lang. And toothbrush lang ako, toothbrush na. Hindi ko yung toothbrush ko kapag kaya hindi ako toothbrush. I mean, toothbrush ako pero yung ima, kamay ko lang. Cheese squeeze pimiento. Bali bread na premium white bread. Kasi yung ito, sa umaga, ganun. Tapos toast mo, then with the pimiento. So, ito, chicken. Magluto kasi ako ngayong dinner ng tinahol. Sarap mga umigop ng sabaw. May sabaw sa bagyo. Balik sarap. Ito is salt. Patis para sa tinola ko mamaya. Then, vinegar. Punta din ako sa palengke kanina. Lemon. Dahil lemon water kasi ako every morning sa Ilocos. Pero si Papa yung mga pero ngayon, ginagawa ni Papa noon is merong turmeric na powder. Pero ito, ayun lang is yung water tapos lemon lang. O mag-try ko. Pang-healthy. I also got yung 30 a kilo yun. Sa grocery din I bought ginger para sa tinawag natin mamaya. Brown sugar. Sayote. 10 pesos lang to. 20 sa kilo. Dalawa lang. Ako lang mag-isang kakain. So, ang kilo 40 pesos na for the chicken na. I also bought this para sa vegetable and prutas natin. But I bought yung mga miscellaneous items. Kung para yung mga tissue. Ano ba dito? Tissue, shampoo, sabon, tissue. Down here kasi is parang mental kasi malamig sa ulo. For the toilet, is washing liquid. Kasi zone rocks na for overall. I will take one kasi 75 pesos per hour. Hopefully lang mabula kahit pag yan. So yun yung mga pamili ko. Tapos sasabon ng more or less 1,500 sa lahat na to. The ingredients: chicken, sayote, and ginger. Also, I will put patis and some seasonings. So yeah. Let's put the chicken.
Wala nang nagkintan sila yakin patisan. Nagkakpatisan kung naman may nagkakpatay puro-puro. Wala nagkakpadilayan na. Machan paitas danog. Hindi kakarti patisan may isang kutsara. So, this is dinner. I cook tinolang manok, then rice kahapon pa yan. Hindi ko lang first time ko atang magluto ng tinolang manok. Pero, mostly, pag tinolang manok na Ilocano is merong bagoong, but wala akong bagoong. And also, parang mas gusto ko ng palang bagoong. Kaya, yan. So, let's eat!